Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Kasama mo, Manggas para sa Sino? Ako. Sa Cebu. Sumikip ang traffic. Bakit? Sa Rodriguez Street, sa Cebu City. Dahil sa isang babae. Oo, napanood ko yan. Ang babae ay humiga Lasing? sa kalsada dahil sa kalasingan. Ibinahagi ng taxi driver na nanggaling umano ang babae sa isang bar at lasing ito nung sumakay sa kanyang taxi. At umiiyak daw umano ang babae habang nasa biyahe. Bigla na lamang umano bumaba ang babae sa taxi at humiga sa kalsada. At sinasabi pa umano ng babae na nais niya nang wakasan ang kanyang buhay. Pero sinabihan siya ng driver na huwag gawin dahil madadamay siya. Wala pang pahayag ang mga otoridad tungkol sa nasabing insidente. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? busy. Kamusta na siya ngayon? Wala pang pahayag pero sana ma-safe naman siya ngayon na walang masamang nangyari. Broken-hearted yun. Sa tingin ko, broken-hearted din yun. Diba? Sabi ko sa inyo, alam natutuwa ako kahit di ako magtanong na bakit kaya. Aminado kayo yung mga lalaki ang dahilan kung bakit kami baliw. Damay na. Kayo nagsabi, kayong dalawa ni Uncle. Nag-agreean pa kayo. Broken-hearted ba? Sino umano? Kumemerut. Oh. Mga lalaki. Para amin kasi nauhuli talaga sa Hindi ba sarili naman nila. natin alam sinong karelasyon niya? Oh, lalaki pa rin. Lalaki. Oh. Damay pa Hindi, rin. di ba sinabi sa balita, isang babae ang natumba. Humiga sa kalsada dahil sa kalasingan. Oh, hindi naman sinabing tomboy. Oh. Di babae, lalaki ang dahilan. Lilisik yung mata, guys. Kung makikita nyo. Galit na galit ang Tita Max, guys. Lampas nga yung yung itim ng mata ko. Maniwala sana ko pero kung nag-vibrate yung mata, nag-vibrate. Yung mata. Basic. Pero, anong payo ni Tita Max sa mga babaeng naglalasing dahil sa pag-ibig? Kanina katulad ng storya natin, kapag parang- sa tingin mo nababaliw ka na sa isang lalaki, yung mundo mo sa kanya na umiikot, oras na para hiwalayan mo siya. Yan is ang isang sign na maling tao yung kinakarelasyon mo, na not healthy ang relationship. Tama? Correct! Ano yan? Sige, kayo mo nga Okay nandyan. na sana. Ayan baliw na baliw siya eh. Ako ang mamahal ang tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Yan. Dapat pag nagmahal tayo, tama lang. Laging may natitiras. Pwedeng tahimik. Yung nga. Alam na nga namin eh. Sige. Tingnan nyo yung mata, guys. Susok-tusukin ng alpiler, guys. Nang ano? Alpiler. Ano yung alpiler sa Tagalog? Aspile. Yan. Alpiler pala yun sa inyo. Wrong spelling sa Bisaya. No? So yun, isang sign na nasa maling relasyon ka kapag baliw na baliw ka sa kanya. Takbo! Yung babae? Yan, guys. Yung baliw. Yung baliw. Yung babae. Yung baliw nga. Sabi ng baliw. Sabi ng babae. Mahal ko na. Kauwi. Sabi ng babae. Sabi ng baliw. Nag-hit-hit ng rugby. Yung baliw? Yung babae. Kaya naman pala, nabaliw. Yung babae. Yung baliw. Basic. We love. We love. Pag binaliktad. We love.
Baliktarin mo, baliw? Yung babae. Nalito ako, guys. Nalito ka sa babae. Sa baliw. Ah, Umiiyak tas sumatawa. yung baliw. Yung babae. May kifi siya. Tuwa ka naman. Yung babae. Hindi ko makita. Yung babae. Yung kipi. Hello, Kipi. Yun yung logo na pusa eh. Hello, Kipi. Yung may... Patay na tayo dito, guys. May patugtay si Diwata. Si Diwata, yan. Pakinggan natin, ha. Ang pag-ibig kong ito. Yan ba? Nabaliw na. Last day ka talaga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!